YESPAPALOVE here at dito po tayo sa ating tutorial channel ni YESPAPALOVE FA. Dito nyo malalaman kung paano gumawa ng OBS KineMaster. Pero ngayon po wala po muna tayong tutorial dahil meron po tayong nabili ng Ringlight at i-unbox po natin para po sa ating live streaming. Titingnan po natin kung maganda siya. Yan. Pero sa ngayon po gamit ko na po siya. Nauna po kasi yung unboxing kaysa intro. Kaya ito yung itsura po niya. Medyo malinaw naman po. Medyo maganda. Yan. Kaya po, unbox natin para makita nyo rin po kung gaano po kaganda itong bagong ring light na nabili ko. Na with tripod stand. Tara, kasama nyo guys. Kung di pa kayo nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe na kayo. Kaya tara guys, sama nyo na ako. Umpisahan natin. Let's get on! Audio Jungle. Audio Jungle. Unboxing natin guys sa Ringlight. Ringfield lights. Ewan ko. Basta. Tapos nakaiwala yung stand po niya. Yung stand niya sa tripod 3110. Ewan ko, size ata yan. Size lang. No! Ito yung size po nung yung tripod. Yan. Then, 3 colors yung kanyang ring light. Buksan po natin. Unboxing natin. Kaya natin deliver. Yan. Unboxing! Wow! Laki niya guys. So, cord niya. Yan. Tapos, set up natin ng konti. Dito ata ito eh. Ito ba to? Ito nga ata. Yan, parang my God. Diba? Oh, diba? Ayan, parang cellphone. Yan. Then, yung cord niya, meron siyang 3 colors. Mamaya testingin yung 3 colors niya. Tapos ito yung ilalim niya. Yan. Ganyan yung tura niya. Yan. Eh, ano ba ito? Yan. Ayan siya. Kapulpul na yung wire. Yan. Testing natin yung kanyang stand. Stand niya ito. Gunting. Wow! O, diba? Meron siyang bag, pero hindi man siya totally bag. Pang cellphone. Pwede siya pang cellphone. And then, buksan natin siya. O, diba? Professional. O, diba? Pwede sa cellphone dito. Pag cellphone na gagamitin mo, pwede. Kung nag-vlog ka, pwede na to. Sa nag-vlog. Yan. Ang tagal kasi nung ka-Espanyol lang ilaw na ganito. Yan. Ay, tsura niya. Natayo. Pero mahaba pa siya. Ano ba size ito? Gano'n ko lang size talaga nandito eh. 45, 1,000 mm. Tingin ko dito is 3 feet. Mga 3 feet siguro to. Yan. Yan.
Hindi man siya ganun kalaki. Ay, hindi meron pa pala may dudukot. Wala na ba? Meron pa. Wala, sira na agad. Hindi pala. Ayun. Yun pala siya. Lugan mo kasi. Nilulugan yan eh. Yun. Ayun siya. Yan. Yan. Yan siya guys. Yan siya guys. Hey. Okay. Smart na yan. Yan siya guys. Yan. Yan siya kalaki. Laki din naman. Then, halagyan natin yung kanyang ulo. Ulo ba tawag doon? Ang hirap mag-vlog ng solo mo, di ba? Tiring. Makantay ba? Basag. Oh, then, no! Susuksok natin ito ngayon. Dito sa taas. Ayan. Ayan siya, oh. Paano siya may suksok? Yan. Ayos na siya. Then, lock natin siya. Then, lock. Yan siya guys. Buo na siya. Nabuo na siya. Siyang payapang pagkakatawan. Yan siya. Ano siya kayo ilawin? Yan siya guys. Ito yung kanyang remote on. Wow, ang liwanag. May adjust siya. Ang liwanag, oh, di ba? Yan yung adjuster niya. Ganyan siya. Ayos naman siya, di ba? O, di ba? Maganda naman siya tignan kahit pa paano. Yan, o, di ba? Yun guys, maraming salamat po sa pagsama sa aking unboxing ng aking bagong ring light. Yan. Yung ginagamit ko po sa ngayon at meron po sa 3 colors. Ayan po yung 3 colors niya. Ayan. Check po natin yung 3 colors niya. Ayan o. O diba? Ayan. May dilim. 1, 2, 3. Yan. 3 kulay po siya. Kaya yan guys, nag-enjoy naman po ako sa aking bagong ring light. Medyo solid naman siya, matibay naman tingin ko. Ah, talaga? Yung nga lang pag napunta, ko lang kung sa makakabili ng mga pumbilya nito, 64 leads. Ewan ko. Oh no! Yan, yung stand naman niya is okay naman, naka-tripod na may kasama na siyang cellphone holder na kahit wala yung tripod yung magagamit natin sa labas. Makakapag-vlog tayo sa labas. Kaya yun guys, maraming salamat guys. Kung di pa kayo nakasubscribe sa channel, alam nyo na, subscribe nyo na yan. At shoutout ko po ang aking mga kabarangay sa barangay YPL. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Yan. At kung di ka pa naka-join at hindi ka pa part ng barangay YPL, ano pa hinihintay mo? Mag-join ka na at click the join button sa aking channel at maging kabarangay ng YPL. Kaya yan guys, maraming salamat at God bless.